Anong pinagkaiba ng a sa an? Ang a, ginagamit kapag ang kasunod na tunog ay consonant or ito yung mga B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, Z. Wow, binuo ko talaga. Tapos yung an, ginagamit siya pag ang kasunod na tunog ay vowel, A, E, I, O, U. Pero, again, nagdedepende to sa tunog, hindi sa letra. Kasi merong mga salita na, katulad ng unicorn, nagsisimula sa U, pero ang tunog niya, Y. So, a unicorn, an apple, a bottle, an honest person. Diba? Ano ang pinagkaiba ng salitang sympathy sa empathy? Hello class, it's your human dictionary, translator, context provider, English teacher, back at it again with another word of the day. Ang ibig sabihin ng sympathy ay awa. Kapag naaawa ka sa isang tao, you can sympathize with them. Meron kang sympathy for them. Ang empathy naman ay naiintindihan mo kung saan nanggagaling ang tao. I can empathize with them kasi naiintindihan ko kung saan sila nanggagaling. Nakukuha ba natin ang pagkakaiba? I don't need your sympathy, but I want you to empathize with me. Hindi ko kailangan ng awa mo, pero kailangan ko maintindihan mo kung saan ako nanggagaling. Drama girl! Paano nyo gagamitin sa isang pangusap? Comment below. Anong pinagkaiba ng wander sa wonder? Hello class, it's your human dictionary, translator, context provider, English teacher, back at it again with another word of the day. Ang ibig sabihin ng wander with an A ay ang magpagala-gala ng walang purpose. So parang, I am wandering around Siargao. Backpacker ka, girl. Tapos, ang wonder with an O, ang ibig niya sabihin dalawa yan. So ang una, noun, parang kababalaghan. It's a wonder. Tapos yung pangalawa, verb, so action, yun yung nagtataka ka, nag-iisip ka, ganyan. I wonder about that boy. What? Bakit? So take note natin ang pagkakaiba sa pronunciation. Wander, ang may A, at wonder, yung may O. Paano nyo gagamitin ang wander at wonder? Paano natin gagamitin ang salitang touche? Touche. Ito yung sinasabi natin kapag meron tayong kausap or meron kayong argument tapos binalikan ka nila ng magandang argument. Sasabihin mo, touche. Okay, halimbawa. Alam mo dapat, hindi ka nagkaka-crush dun sa taong walang crush sa'yo. Bakit ikaw? Sa tingin mo ba, crush ka ni Vico Soto? Touche. Anong pinagkaiba ng this at these? Tandaan natin ang pronunciation. Pag I, this, maikli lang. These, mahaba. Yung this, ginagamit natin sa singular. Ibig sabihin, isa lang yung bagay. This bottle. This bottle. Pagka these, ginagamit natin sa plural or yung mga madami. These pillows. These pillows. Anong pinagkaiba ng stock, stuck, at stack? Simulan natin sa stock. Ang stock, pwede siyang gamitin pag ang pinag-uusapan natin ay mga orders, halimbawa, inventory. Naubusan ng stocks yung t-shirt business ko. Or pwede din siyang gamitin sa investments. Nag-invest ako ng stocks. Pagka stuck naman, hindi makaalis. I was stuck in a bad relationship. Hindi ako makaalis sa isang masamang relasyon. Kapag stack naman, ang ibig sabihin nun isang pile ng mga gamit. Halimbawa, meron akong isang stack ng libro. I have a stack of books on my table. Meron akong isang stack ng libro dun sa table ko. Anong pinagkaiba ng serendipity at destiny? Gusto ko to nung nakita ko tong tanong na to kasi I love both words. So, ang destiny ay tadhana. Kung halimbawa, sinabi natin na
tinadhana ako para sa kanya. I was destined for them. Ganon. Pero ang serendipity naman, yan yung bagay na parang aksidenteng nangyari, pero magandang aksidente. Halimbawa, it was serendipity when I got lost and I found myself. Wow! Ang sakit. Serendipity nung naligaw ako, tapos nahanap ko sarili ko. Ay. Anong pinagkaiba ng especially sa specially? Matagal kong hindi to sinasagot kasi gusto ko talaga siguraduhin na tama yung sinasabi ko. So here we go. Based on research, ito ang aking natutunan. Pag sinabi nating especially, ibig nating sabihin lalo na. Gusto kong nakikinig sa kanya lalo na kapag kumakanta siya. I love listening to her, especially when she sings. Ngayon, ang specially naman, ibig sabihin, espesyal na tatangi. Halimbawa, nag-bake siya ng cookies na espesyal para sa akin. He baked cookies specially for me. Para sa akin lang. Natatangi na sa akin niya lang binake yung cookies na yon. Nag-make sense ba? Paano nyo gagamitan ang especially versus specially sa isang pangungusap? Ano ang pinagkaiba ng language sa dialect? Language at dialect. Medyo nalilito tayo lalo na sa konteksto ng Pilipinas kasi napakarami nating languages dito. Pero ngayon sana ma-explain ko sa inyo. So ang languages, yun yung wika na ginagamit natin. Ito yung paraan kung paano tayo makipag-communicate sa ibang tao gamit ang mga salita at meron tayong unique structure kung paano natin ginagamit ang language. Ang isang halimbawa ng language ay English. Ngayon, ano naman ang dialect? Ang dialect ay isang forma ng language na ginagamit sa isang specific na lugar o specific na social group. So ano ang palatandaan natin para malaman kung ang pinag-uusapan natin ay isang language o ay isang dialect? Well, ito yung keyword. Mutual intelligibility. Mutual intelligibility. Sa madaling salita, ito yung nagkakaintindihan ba kayo? Halimbawa, ang Tagalog ay isang language. Pero, merong Tagalog na Maynila, may Tagalog na Laguna. Nagkakaintindihan ba sila? Oo, nagkakaintindihan sila. So, dito sa sitwasyon na to, ang language ay Tagalog, pero ang dalawang dialects ay Manilenyong Tagalog at Laguenyong Tagalog. Tama ba? Laguenyo. Tama. Laguenyong Tagalog. Halimbawa, ang isang Manilenyo sasabihin niya, kumakain ka ba ng balot? Ang taga-Laguna, pwede niyang sabihin, nakain ka ba ng balot? Hindi ko alam kung tama yung accent ko. Pero kung napapansin nyo, yun yung rason kung bakit ang isang tao na galing Laguna ay iba yung structure niya. Hindi dahil mali sila, pero dahil yun yung feature ng dialect nila. Sana nakatulong to at follow for more. Okay, meron na naman tayong isang highly requested question. Anong pinagkaiba ng lose, lost, at loss? Okay. Mahiwagang clipboard para tulungan tayo. Magsimula tayo sa lose na may isang O. Ang ibig sabihin ng lose na may isang O ay matalo o mawala. Halimbawa, I don't want to lose you. Ayaw kong mawala ka sa buhay ko. I will lose this game. Matatalo ako. Pangalawa, lose with double O. Maluwag. My pants are loose. Maluwag yung pants ko. Huwag tayong malilito. And number 3, lost. Past tense na lose, I lost the game. Naligaw ako, I am lost right now. Loss, kawalan. He broke up with me, his loss. Ano nga ba ang pinagkaiba ng farther sa further? Hello class, it's your Human Dictionary Translator, Context Provider, English Teacher, back at it again with 2 words of the day. Ang farther at further ay dalawang salitang parehas tumutukoy sa distansya. Pero, ang pinagkaiba nila, ang farther, pisikal na distansya, ang further, hindi pisikal na distansya. Paano natin gagamitin sa isang pangungusap? Shall we walk farther? Maglalakad pa ba tayo ng mas malayo? Do you need further information? Kailangan mo pa ba ng mas maraming impormasyon?
Which is farther, Batangas or Laguna? Anong mas malayo, Batangas o Laguna? Can you explain this further? Pwede bang i-explain mo pa ng konti? Paano nyo gagamitin sa isang pangungusap? Or dalawa? Anong pinagkaiba ng actually at usually? Ang salitang actually, maihahalin tulad natin siya sa salitang sa katotohanan o sa totoo lang, or parang ine-emphasize niya na yun yung actual na nangyari. Actual, yung totoong nangyari. Parang ganun. Yung usually ay kadalasan. So, I actually did my homework. Alam mo, talagang ginawa ko yung homework ko. I usually do my homework. Madalas ginagawa ko yung homework ko. So, nakikita niyo yung difference ng dalawang sentences na yun. Magkaiba talaga sila. Paano nyo gagamitin ang actually at usually sa isang pangungusap? Comment below! Ano ang pinagkaiba ng despite at in spite? Ang dalawang yon ay interchangeable at usually kung ano yung gagamitan natin ng despite, pwede din natin gamitin ng in spite. Pero, wag natin kakalimutan na pag sinabi nating in spite, laging may of. In spite of. Hindi siya isang ano lang, in spite lang. So, we could say, she tries really hard despite her schedule. Or, she tries really hard in spite of her schedule. Hello guys, so medyo complicated to explain, kaya dinrawing ko siya para sa inyo, sinulat ko siya para sa inyo. So kapag has, usually ginagamit natin siya gamit ang she, he, at it. She has a dog, he has a pet, it has fur. Pag have naman, plural, we have friends, they have enemies. At saka, I at you. Yun yung dalawang exception. I and you. I have a boyfriend. Charot, I don't. You have a teacher. Sorry. Tapos ang had naman, ginagamit natin yan pag past with all of the above. She had a boyfriend. He had a pet. It had galis. We had supper. They had, you get me? Ayun, sana nakatulong to. Chining! Anong pinagkaiba ng am I sa I am? Pag sinisimulan natin ang sentence sa am I, isa siyang tanong. Kapag sinisimulan natin sa I am, isa siyang sentence na nagsasabi lang. I am beautiful. Maganda ako. Am I beautiful? Maganda ba ako? Comment down below. Charot! Ano ang pinagkaiba ng sees at sees? Napapansin ko na maraming nalilito dito, kaya gusto kong i-explain sa inyo. Ang sees na may C, ang ibig niyang sabihin ay tumigil. Stop. Ang sees na may S at Z ay kunin. Yun ang ibig niyang sabihin. So, pag sinabi nating seize the day, kunin mo ang araw. Nasa sa iyo ng araw. Parang ganun. Motivational. Kasi, di ba? Parang, get it, girl. Get it, girl. Tapos, yung seize naman, na alam niyo ba yung sentence na, you never cease to amaze me. You never cease. You never stop amazing me. Na-amaze mo ko lagi. Hindi ka tumitigil sa pag-amaze sa akin. So, pag nalito kayo, again, ang C's na may C ay stop at C's na may S at Z ay kunin. Tak! Paano nyo gagamitin ang C's at C's sa isang pangungusap? Isa na namang magandang tanong. Ang advice with a C, yun ay isang noun. Gamitin natin sa sentence. I gave her a piece of advice. Binigyan ko siya ng payo. Ang advice with an S ay isang verb. I advised her to stop seeing him. Pinayuhan ko siya na wag nang kitain yung lalaking yon. Okay, isa to sa mga highly requested videos. Anong pinagkaiba ng could, would, at should?
Simulan muna natin sa could at would. Yung dalawang yon, parehas niyang pinapakita na kaya mong gawin ang isang bagay. Pero, ang would, may intention. Halimbawa, I could be his girlfriend, but I would not be his girlfriend. Sobrang liit lang ng pagkakaiba, pero para siyang ganun. I could start a YouTube channel, I wouldn't start a YouTube channel. 'Di ba? Kaya kong gumawa ng YouTube channel, pero ayoko. Tapos ang should naman, madali lang yan. Should is dapat. Dapat gawin. Kahit anong bagay na kailangan mong gawin. He should see my worth. Wow! I should start a YouTube channel. Char, I already have one. Follow me. Ayin Bernos. Ano ba ang pinagkaiba ng your at your? Hello class, it's your Human Dictionary translator, context provider, English teacher, back at it again with another word of the day. Ang ibig sabihin ng your na walang apostrophe, Y-O-U-R, ay pagmamayari. So pag sinabi kong your car, ibig kong sabihin yung kotse mo. Pag sinabi kong your bag, ibig kong sabihin yung bag mo. Ngayon, saan naman natin ginagamit ang Y-O-U apostrophe R-E? Yan ay pinaikling you are. Ikaw ay. So, pag sinabi kong you are beautiful, you're beautiful, ikaw ay maganda. Ooh, good morning. Ano ang ibig sabihin ng been there, done that? Been there, done that. Isa tong expression na ginagamit natin pag gusto nating sabihin, alam ko na yan. Nangyari na yan sa akin. Di niyo ako malaloko. Gets ko na yan. Alam ko na yan. Been there, done that.